Padanan yung ano, di pagkasalitaan, ni pagayam tayo ang William. Agsalsalud-sud ako na salud-sudan na. No kadi adda rangkap ti may nga tao kat awang kalitikan na nga gayan. Ti hasong batay kat talagang aming nga tao kat adda kalintigan na nga gayat, di ba? So nga, ano nga ta? Adda nga tarangkap ni William. Ano nga ti rangkap na nga ta? Awang katat matana? Wano, ana? Di ba? Hindi nga rin, irugi papagayam ng ibasa. Di pagkasalitaan, ni pagayam tayong William. Hi! Happy watching ni Flor Avillaborde, ni Heaven Madrigal, ni Wilson Gawiran. Thank you, Wilson. Sabat ang ni Luz Biminda Andres Calasagan, ni Shari Marcos Besas, ni Faleracio Abonita Eric, Carlos Akupan, paring Carlos Akupan, thank God na nakasubli kayo dito Hawaii. Tikado nga kapaot yung na-lockdown dito yung Pilipinas. Carlos Akupan. Thank you. Regards to your missus, to ako madre Juanita. Papagayam, sa gaudahin nga rin surat ni pagayam tayong William. Dear Manong Nemi, mamatiak launay Manong Nemi, nga talaga saan ngagpapada ti panangiparswa ni Apo Diyos kadagiti parswan. Adda animal, adda tao, adda ayop, adda mula, adda dumapay. Tasal salud-sudon din ako iti bagitoy, apay nga saan tayo ngagpapada nga baknang, apay nga saan tayo ngagpapada nga naragsak, apay nga saan tayo ngagpapada nga gwapo na pintas, apay saan tayo ngagpapada nga nasyat kumatibiyag na, apay nga saan tayo ngagpapada nga nasalunat, apay adda nasalunat, apay adda masaksakit, apay adda sakit na. Saan tayo nga mabalawin, Manong Nemi, no anya ti plano ni Apo Diyos, iti tunggal may sagada tayo. Gaputa, God is perfect ako natin. May sak nga daan itirangkap puno banay. Saan nga inborn dito, Manong Nemi, no dikit sigon kininanang nagsakit at iti pulyo. Nga dahi tamutin, Manong Nemi, ti puon kinagapon, ano apay nga saan nga di makdakkel, ti may nga sakak. Duwa ti sakak, ngayon ababa di may sa iso ano magnaak. Permi nga por Diyos por Santo nakapilpilayak kat katawaan nak dagiti tao. Kasla sa anak nga maibagay maikari kadakwa. Dito itatin may ko isalaysay tamarbarang na damat may batik nga adal liwliwakit pagsarmingan tibiyag kadagiti patak nga dumungig ka nagbibuya. Yung sagbay ti amin Manong Nemi kablawang kayo tinaragsak ka nagasat nga orasyo dita Nemars Studio. Kastamit tayo nakablawak dagiti so amin nga padak nga dudungin ka nagbibuya dagiti OFWs kaya dagiti amin nga bibuya. Naragsakin tayo pa nagbuya kaya naibag nga oras tayo amin sa kapada. Nang naruna kang ka Manong Nemi nga sikatitimon kan magtedbiyag ka reto'y nga pakasalitaan. Dito'y kumanghanod nga irugi dito'y nga pakasalita Manong. Edi naggraduara ko niti high school, pasang awa, mapilpilit. Nusanda ko nga ong-ongtan, dagiti naganak kaniyak, kat saan ako nga panagbasa. Kat talagang sanda ko nga napilit pa, datatang kininanang ngagbasa pa iti college. Mayat kay manunusan ko nagkadakwada. Tanakasimsimle Manong Nemi. Anya ko iti color job, nga mastrek. Mabaling ko pagsarkan nga trabaho, iti kasto nga, kinakaadda ti banay ti bagi. Diya kumakait pa idin, tagbasa ti elementarya Manong, gabot katawaan dak di tao. Sa mesahan nugutek abusta, pilayak, ababa, nakutkutong, ti may sasakak, medyo nabudol pa iti utek ko.
Sa nga bali ko ma, no pilayak, no adarangkap ko, basta masiribak ko ma. Di kat, okay lang ko ma, maalabar ko ma, di ba? Manong na imi. Tado mati ka kasta. Adari kita adarangkap na, agbali Victorianda. Okay lang. Ngam siya nga rod. Abos to nga rod tila langak, kasasaad ko, sa medyo pa na model panunod ko. Adapay nga rod interest ko manong na imi agbasa. Isot ka po na, kasla na pilpilitan naglangan nagturpo City High School. Dandani siya pagit ba pa nagmart sa idi. Takat katawaan na kati tao. Nakatugang agmart sa pilay-pilay. Dahil ka po naman nung name no apa nga saan ako nga nag-college. Taore nga tanga-college sak medyo marigatan datatang kaninanang. Tatalo kami nga kakapsat kat siyak tinaw na. Kabaylan tang katamit at ada as-asikasuan ni tata nga bangkag, awat na bangkag, sa akaling nga talon, sa nagagat ngagmula, kanagtarakan ti dingwin. Kunakin ni tatang, tulungan kailangan iti bangkag tang. Napialang nga, ada babaon ninyo. Susuruan da kang garado. Kasano kung marti pa nagaradom kita susapo. Dito agwatil-watil ta witi-wit. Adamat pamuspusan. O hamot nga arado. Di agparado tayo. No, ada ko makwartang barok. Agito do ka lang. Dejay. Pag-alam ko mga rutbet, itibaunam kapag tandan mo ka na kita agarado o traktor. So, antimanagdanagan nyo tang. Umasenso tayo ito. Pangalang nga rut, asenso di kaskang kabarok. Alamat. Bakit nakalakay ka ito bakit nabaron? Sino kumangot timangayat ka? Itatang man. Panunutam lang yan. Medyo nagwapo na ropa. Na medyo nabiskid mo ti pamagim. Ngano ang pangkat na baba. Ay, susapo. I-drawing mo man talaga Nakutkot nga ababata may sasakam. Balinak madagsarukod no ka. Yung oray pa. Dakay ko man timang patibkar ti panginakmong ko. Tadakay ti amak. Imdakay pa iti mangi-down kanya. Ibagbagak leti po. No. Saan nga pa nangi-down nga ibagbagam? Saan nga pa nangibaba? Ibagbagak leti po. No. Laglaglag kita ta babae. No. Kaya't nakakumang sikat agbaling asawa na. Ay, itok-tok na. Ay, agsabidong laeng no. Adamayat kang ka. Apo, nagkaro kayo matandatang. Sakpita anak yo. Imbas ko may ibagay, patibkar nyo pakinagam kung kastamat ibagbagay. Ibagbagak leti po. No, anak. Tawan di pagdanagan nyo tan. Ang ganda na simple nga panunod ko. Kaya da puso. Dito man naman sa sakak, da diferensya na kahit. Dapat dito awan sa akin na pulos. Dapat pakimina, dapat serbi dito yung lubong. Panagkita yung kanyak. Dapat pa yung amak. Basta dapat di pa nang yung babayo kanyak. Dalamin style mo, bolok. Ngayon na kaya't mo tumulong hindi bangkag. Di, umay ka. Sa bagay, nung nalamiis ti imam ngagmula, iti bukel, iti namayat. Kasta ko mati bagayo, Pero bandang matasigot. Saan ka nagreklamo pa? Kayak ba ti mangudir ti baka? Kayak ba ti magguyo ti kalding? Kayak ba ti mapanagpadigos ka nagpakan ti baboy? Wen, kayam. Nga ro din nagreklamo. Manong name dahil tamit pilawat kinitatang imbes ko mga patib ka rin at pakinakam ko. Maglaki din tada ni nanang vice versa manong name at akasupadi na. Well, anak, baybayam na ni tatang mo. Medyo nakainom siguro no ibagbaga na ti kasta. Ni nanang men nakainom na bigbigat. At pala hangover na no ka. Nalang ti plano manak. Tulungan ni tatang iti talon, iti bangkag. Tulungan kayong tarakan di baboy, ti dingwan. Ken, agmula ak. Bareng nalamiis ti imak agmula. Iti na minsan manong naming imay ti agriculture office dito barangay mi. Nagibunong da ka iti patubo nga agbunga kayo. Nakilumbak manong nemi.
Halak. Ore man lang atis. Yun. Chico, Loyubano, Anangka, Kalamansi. Nakilumbaak man ang name. Ay, kita nyo man ni Pulyo. Ay, nakatado di kita nga Sibilya ala. Mas kaya mga imula. Nga ito kaya mga tatagsibog. Kayak tata, abi ka dingat saan. Ay, babae nyo lata. Umat sa baling obra na, di pabusoy yun. Ay, pag ito kita, mga kada kita. Alangan ba't nga mapamoy tukit, ijibakras ti bantay. Nalaw mo likod sa adam at kita niya. Dagasadya nga, nga mamulmulaan, mabalin ko nga developin. Susapoy. Sayang lang din kita nga Sibilya, Pulyo. William tinagan ko, tata, saan nga Pulyo? Ay, sorry Manong name adented da kanya ka pamphlet. Paganurutan ka nun, kasanot, mang paado, mang tagaban, mang mula, mang taraken. Kada ito'y nga patubo manong name, nga agbunga akay. Manong name at napatad nga paset, iti daga, ti likod ti balay, nga likodan ti ubong manong name, linim-limpiak. Nangalak ti barreta, manong name, gabyon, ito, linim-limpiak. Or aldaw lang arodin, madama palat parang gabyon ko. Ay, anak ko, kahit mong sabat at pagkamatayan, nakaputpudo din. Ano obra maya? Kas makita yutang, limlimpihag na ito nga paset. Kaya ano naman, aladak ka na gitimula. Susapo. Ay, po na parang dita, hangag biyak timula dita barok. Amantang, numasibugan. Sinong orti magsibog? Siya, kamay lang tagbitbit, titimba, kastat langam, nga na magnakan mo, agpabalat saka mo, ore mo lang idaramudo man taropam, kabuta kabasit may sasakam. Nidatang mat, imbas ko mga alaano sa mga rod anak ko, tatulungan ko, imbas ka kunayo, sa paliman, tibagbagayo. Dula amin barok, agbambanog ka lang. Ngayon nagbalin nga karit kanyak kasta nga panangibagbaga ni tatang manong naming akong self-servi. Isot ka po na manong naming inan anusak. At dapat nagiti sa lag, nalawag tirabi nga pa nagtrabaho k manong naming. E di malimpya kong nagiti nahalak ka similya manong naming na imulak amin nida. Tapno saan nga pirjen, di kita'y nakawarang kalding, wano di kita'y manok manong naming nga walang. Inalaladak manong naming. Medyo pangandayuan manong name tibubun mo no bomba. Jay, nangarami dak ti karkariton. Isot pang luganak ti duwang atimba sang kunto nguyuden. Isot tumaten manong name ti aramatik pagsibug. Masapa akto agring iti parbangon. Lumagak ton jiin nakasibug ako. Basta tumaten manong name iti malam. Agligsayan, narugya akong tagbunag iti danaw mga pagsibug ko kadag iti mula. Babang ko matultulungan manong name ni tatang agmula iti mani. Basta maten balinghoy. Agmula kami pa'y manong name iti tabungaw ken karabasa. Iti bangkag. Kahit mapamat nagsibsibog iso na manong name adamat pasagad na nga pagkargaan na iti drama, pangipanan na iti danong. Kasto iti rigat mi manong name. Taas yung arti ka sa sad mi iti panagbiag. Agagasa ka napupuutan manong name. Agsabongan. Amo na. Nagdagalis nga makil iti mulak nga atis. Agsabongan. Iti panag-aatis manong name. Adabuseldan. Ako. Tako na manong name dito taga-agriculture. Ay, sa lang taon dito, no, lagit dumakil lang kita agsabong kat agbungan. Sinurot ko manong name, di basbasa kiti pamphlet, kimata nga kada kiti pestisidyo, mabaling ko, apang paksyat kada kiti magperdi, kada kiti samo. Manong name, hindi makitak tinangad adong ang bunga, hanga mapupuot ang dumakdakkel. Kinabuddo na, sinasarapak pa yan kapata, dumakdakkel dang kata, mas pakmut din nagsangada.
Ito na minsan nga malayam nga na isaroong ni nanang manong nemi ti ayan di kiti mulak. Damo na pala tumay. Makita na nga kabakiran hindi na parang manong nemi niya saan nga mamulmulaan. Nga, nagbalimatan nga presko dito nga lugar, anak ko. Ha, William? Nang, presko na ta. Natatayag mo ito kiti mula. Ni, atis di kita. Naintar. Nakatlaga ito ba? Bunganan. Nagpipindas nagdalakal. Kas dalag, ay susapo. Agpabada nga awan basit, awan dakal, agkakadakal na. Ay nang, sapo ya. Ay, hadagbunga na kita anos mo, William, anak ko. Estwete ko na. Nang, burasin na kitoy. Ito nagdadagdag, paktada kasi jay. Da kayo tumapamangilako ha. Ikaw nung nga pa naglako ka nito eh. Damagag to. No per kilo o no per piece. Kaslo sana ka mamati manong name eh. Nugayim suruto nga talaga ibagbaga di kita nakaadal sek na iti agrikultura. Katagpapeso. Wine. Mabalinan nga harbesan manong name di kiti bunga di kiti mula. Kalo, di mo na nga binuras ko manong nemi. Kas kunada nga natay panangbusat. Nagdarakil. Nakaim-imas tila nga na manong nemi. Sinupot ko dito ay manong nemi. Siya nagawid nga nagdigos. Kalbasan na napanak. Iti balay, iti kinarituwarak iti college. Kinarituwarak iti high school ani Rosie. Sa bulo lang nga balay mo, nung name iti bait mi. Adata ti amyanan, itin to dadakam at abagatan. Kastawa na yan, panagnak, panagpilay-pilay ko. Nga mapansin dak, asigod manong name, di kiti masabat kan masarunok. Iti makadanan ako manong name, iti balay, da Rosie. Adamis mo ni Rosie, manong name, iti sango, naka-short. Iti kumapkip, kaya naka-sleeveless. May baga, malam mo, Rosie. Rosie, tumalatalyaw manong nimi asla dinak makita. Ay, polio? Skamit. Siya ni William. Ay, sorry ha. Sorry na, ero mga minin tinawag mi katakan ka nga polio. Apay, nakaisa. Bagmata na ano san ti dimanon dito balay. At ako may regalo ken ka? Regalo? Hanak matag birthday, damo nga bunga ti mulak nga atis. Atis. Kurso na ti atis. Mananganak ti atis. Nung kastang pa nag-aatis kita, agpagatak nung kakini mamang sa jay tiyandaan. Ito yo, kaburas, mabaling ng kanin. Inyawat ko manong name tinakasupot, idi kita, wow! Ngorek lang, napatiliman tikas tingan lang na. Kahit mo sawan, fresh from the poon. Owen, preskong. Apo, ori lakot ko to na yan, nagabat isamit na. Pagkakitaan nga na samiit ka po, takot ko to na yan. Kuto nga nangisit data, okay lang. Sige. Thank you ha, William. Bakit napanunod mo may rinagaluan? Ampo kami ng paborito. Malikip mo iti high school tayo. Ada agbalon iti ti atis ket makininagaw ka. Edi umay dagibunong ti sibilya iti taga agriculture. Atis nga dagos ti ginamatak. Gabuta malagip ka. Agmulak da dung atis ko na. Tanto na umuna nga talong iregalo ken ka. Wow, romantic naman, Pilyo. Ay, William, sorry ha. Okay lang. Kata nga tiran, tabi nga regalo kanya. Di mo ko na nga may sak nga baro, may sak kabalasang. William, ay, sa mulakin ng itultuloy. Tapi met. Alangan mang nagbagtitak.
Nga mga klon kas pagarigan kang ka. Anat masak bahayak kang ka. Sorry ha. Nga may bagbagak lang tibukod ko nga rik na. Apay met. Kat adamot pusok. Dato met lasaka ka may sat diferensya. Oray pahay. Ngayon, si Kamet, William, ala, umanila tanga regalawan naman. Kahit no kahit nakamakita, okay lang. No kahit mo isam ko, kahit pintas ko, okay. Agam no, makirelasyon na kang kaagad na. Agbakirlaklayan nga gayem. Si Kamet, nakaharo ka. Ibagbagak lang tipod no. Dati nga pintas ko. Sikat lang pagtungpalak. Inabot noon na the boyfriend ko. Uy, speaking of boyfriend, tumalyaw ka. Ano sumugod nga kotse? Boyfriend mo? Nakakotse? Ni Rafael. Anak tiyak, konsehal itiili. Oray ma. Orayim tayo mamuka keng kuhana. Nakagwapo nga Rafael manong name mistiso. Nikat rinagaluan namat manong name ni Rosie. Di kita higapot kada kita yung ano na? Higapot yung Macdo. Sa dakit naginrakop nga nagbinisito manong name na magapaman ito sa ngwana. Kaya kami sa kailim. Ni William. Kinaraduarak ti high school, kabaranggayak, may nakarinagaluan ti atis, oh. Araman na ka? Api ko mga araman na. Naglaglaunay na kita. Saan da ka, sweetheart? Ay, pare, kumusta? Stoy lang. Abay, nagkidota sa kamay. Abay, mas basit. Dami sakit ko, hindi nga pulyong. So, stoy. Araman ni Rosie nga girlfriend ko. Ada siguro kalintagak nga makarik na itayat. Ay, eto na Rosie, sweetheart. Thank you. Thank you, William, ha. Ayat ti may isa nga kabaranggayan, ayat ti may isa nga kineskwelaan, kinaredwaran, ayat ti may isa nga tao. Ayat ti may isa nga kayem. Agyamak, ito dahil tang ayat. Sabi ko man, takang kanayon nga atis nga nagalong kanya. Takay kahit mo pita atis, hindi kita rambutan, apple, kada lansones, ngintid cooking ka. Sa bali na kami tiraman ti atis fresh from the trunk. Sana nga rin nagbibayag. Dapat lang. Gaya ba makadisturbo ka? William, my friend. Sige, Sir Rafael. Oo, dapat lang ang sir ko ng kanya. Baka kahit mo itulong ka, tapos ka marigata, ang gagawid. Asudag lang. Dita lang. May nga balay. Dayo may handa tulong ka, makanta bitbitan ka. Hanin. Ama, bagkatan nga ilukan ti kotsek. Saanin. Saanin ko nak manong naming ang pilitan nak, bagkatan nak. Nadagsan ka magkayaw. Nadagsan nak, dakdakal di bagay kami sikay. Ha? Unang peso. Nabaspiskad ka ng siyak. Medyo natahayagak lang, medyo narapis. Thank you. Rosie, umayik tumanin. Tapnoan niya, regalo? Ito na Robi, numabalin. Tapnoan niya. Sweetheart, tap na may formal na may bagat, I love you kang ka. Hang ka langin umay, William, magbambanong ka lang, sorry. Manong name timalikod akon nga nagpilay-pilay nga imadayo kat siyak tikit kitanda sa tumalyaw kat agkat katawad sa dagwing-wingiwing. Kat siyak manong name mariknak ti dagsan ti barokong ko. Kapay ngamin agambisyoso ak. Agambisyonak. Apay nga gayatak ni Rosie. Idadakan pa lang ti high school manong name marik na akong dito yung ayat. Apay nga turtuloy ko.
Apay nga, kasla kayat kong ilaban, idin to tao matilaban ko. Sa may sada boyfriend nan, di kotse, anak ti may sa akonsihal iti ilimi. Kan makalais manong nami, dagadi balikas, kan prang kang ibagbagada. Numampeg pa peso. E masaktanak. Masaktanak. Katsalsaludsudak no abing amin. Abing amin. Abing amin yung paniyol. Intulok na ginagagan ng kanyak nga napalalo ti sakit ko sa gabon hangas ito tilang palinag. Agar arubos na kitiluwak nga di manon dito'y balay manon nami kat nakita na matangan ni nanang ti panagarubos na kitiluwak nga dimteng. Luha na kita unuling ha? William. Ti anya nanang. Di kita agar aruyat ang tanang rupam. Lingat. Lingat kan doon nang. Nagkapong maminaya. Kasta lang arot ka sa saad mo, makadayaw ka pa ilaig. Dahil binoras ko nga talo nga bunga. Timola kang atis. Napangkuin rugalak ni Rosie. Ni Rosie nga anak ni Belia. Nga mahilig nagsusot ka nagsisibless. Nga ano Jack Mariro agad boyfriend ka no ay girlfriend ka no anak ti konsihal. Ni Rafael nanang naranak sa jay. Kahit anong ti kasangit mo. Nanang nga pa yamin pinaybayan ta kiti maladagak. Ni. Saan gani? Nga gabuti pa ng baybay ayo kanya kisugastoy ka nagsakitak. Napulyo ak. Saan nga di makil nga na siya ati may isang nasakak. Iso ang astoy. Anak, no adaman nakabasulak yung nagdiwayak. Alagat spensaren na. Samo ko mga min ipapilit ti bagim, tirik nam anak, no anyaman ti panggap mo. Tapos sa kastakit saan ka masakta. Umanayin nga ipatagmulatan. Dagit ti mulam. Umanayin nga ipatag na kami. Kada tatanggin nanang mo, ganito kabsat mo. Tada ka di panggap mo, ngagpamilya. Tawang ka di kalintagak ngagpamilya. Saan ka di nga makapamilya, tikas kanyak nanang. Dito lang may isang sakti at diferensya na kung nakmet. At dito pa di matrabaho kang di normal. Kita niya taglawlayo. Di kompleto ti saka na, kompleto ti parte ti bagina. Awagan ti sadot. Di kapadadak, ngamangan maturog. Ngam siyak nga nakagagagat. O rin kasto ti kasasaad ko. Kasla siyak saan nga may karinanan. Anak. Alakit sa... anyaman ti kalintiga makayat mong ilaban anak kita. Adda kiti likodam. Ay, huwag gayam. Di mat mabaling mapura sa naya nagiti bunga ti atis mo. Para inton bigat nanan. Maburas amin. Dagiti nagluumen. Nakita. Apo kita dungarot mapaglako man ako Depende lang. Umay kitutulungan ang glako. Ay, saan? Ang tapnosan ka marigatan. Ngayon sa komersyante nga kabaranggayan mi manong name iti imay nang kita kada kiti mulak. Lay, agad saan ang ba't gaya mo naskan ko matayo akpay? William, ang katakon. Presyok lahat tunggal may sa bunga. Taas. Tulungan ka agpuros, itad kumatan nga dagos ti bayad na. Gamot na mayatak mati presyo manong nemi manuguta. Kani di maburas may aminan manong nemi nga naikapat ni impan itiya. Kuribot. Buwan. Akilis ko nakidi. Ideyawat na manong nemi, tibag bayad na. Orek na napatilmon. Agawanak na. Saan ka nga maulugi? Gusto nga presyo ti panang bayad ko barok. At mawatak tirik naman nagbanog.
Imay ka na ito nga lugar idi ah. Tanong kasta mapanag agangkat, agpakya, ti mo lang ang utong dita bangir, magmagnag dito. Ang nga matakas to idi na ito nga lugar ah. Pinaglimpyak, ginabgabyunak. Sa ko, minulaan nga inaladan, kaya't nga sawan, at dan mangigawid iti tagatap no sa nga grugnay. Alagat lang. At kita sa dumapay nga mulam nga rod, nag-uni kanto ta umay kunto ang katamanan, no buo ang mabalindang burasen. At dumapay mula nga papaya na na. Ang atak pa di papaya, pang empanada. Manong name sa nga napupuutan, di panawan, nanayunak, dagiti mulak, piminta sa bimerde, manong name iti saan nga mamulmula, napaset, iti likodan, di balay mi, awanin ti mangigkupay nga madikin ni tatang manong name. Kastamat na nagdikakabsat ko. Na naruna kininanang manong name, naninanang talagang hindi pa ilangan de dayawon na. At dali kiti kundaway, manong name na makaawata, iti bayad ka dagiti mulak, agpasentro akmet mamatag shopping, kaore mat agpilay-pilay ak manong name, nga awan ti may ibagay nga pantalon kanya. Short aromatic man. Branded ba iti aromatic. Medyo paklasak mo naman. Sabi na spetirilo. Okay, amin man. Ti kwentas ko. Kaya nadal kita umabay kanyak manong name ko kita ta kanyak. Kita mo kadata ni. Apo. Paklas mo na. Branded ba? Iti na minsan manong name pamasyar manin taga-agriculture office. Inawis ko ida. Manong name kat mas daaw da. Kat mo sawan, bolam amin di gito William. Wan sir. Nakasursurwam. Adala na giti nga pamphlet. Kapang basa ka na giti paghanurutan. Alagit nakatulong nga rin agriculture ken ka. Talagang nakatulong kayo sir. Very good. Amo yung ori at dali kita umumag seminar no ka, agad adal da, di damat among ipakat, ori siya nga mano-mano kat no among ipakat. Alam siguro ti yung mga agmula, William, tuloy mo. Tapi kasi kang umawat ti taga. Mula mga pinsan at nagas tagat nabimbintas. Banyon sir, mangkita ka tumabaling nga lute. Umay ta kan to instrakan, tulungan ta ka. Tapos nagas tagat bumaknang ka. Gaboy ti padagmulam iti prutas. Iti may isang asardam manong naimi agrubrubuata. Si Brooke amin manong naimi kita arwatek. Wen. Anang. Kas kala guwapitong uno, guwapo na nga baro nga mapanagpasya na. So sapo, agadiwara ti bang naman ako. Mayat ka dumit lang nang. Mayat ata, banglo ti lalaki na ita. Bang-banglo, ginatang mo? Ginatang ko. Kabaylak pati kumatang ket. Sa bagay baro ka. Adon turnong mo iti bangko. Kaya nagyamyaman kami kinitatang mo, kaputasan ka mga marigatanin kadagiti adim ngagbasa. Kas nagtutulagan tayo, tumulong ka nagiti adim. Yan tangi, hindi mo mat kahit college. Di nagiti doang adim mo ni tagbasa. May karida lagi din nga saan tapay lang makiboy-boyfriend na, kapit nga saan. Teta batikan ka na yung kuibagbaga ka Vanchi ka ni Vanessa. Tapuro babalasan na kiti kaabsat mo kahit. Ang tibag na ganyan nang. Aging ka nga mayit pala ti rubuat na kiti mulak. Lifetime nga pagapitan di kiti mulak. Ora awanak ton, mabalin yung tupay pagapitan. Awanak ton ko nang papanam. Pagkaligan na masapa kamatay. Ala, ti anak ko na yung patay, ti pampanunutan na no sampay nga nagbunyag. Ala, linanang pa nabunyag. Ti kahit ko asawin, ti may kadwa pa nagbunyag. Malagip ko man.
kukit ka kadimot laytayan. Ninanang mat, anak dakpengin na una. Ayaw na ya. Niipas kayo kagaya medyo hospital iti. Amo medyo hospital agad kugitan da nga dagos. Dagito may anak sa dyan, wala lang siyempre. Manong nemi ginatan ko nga fresh rose flower, iti balon ko na panitibalay da rosy. May kadwa, ngayon may ko na ito manong nemi imuna idi, narananak ni Rafael. May kadwa, kaya umuna ipangpasyat ko yung kuwana itirabi. Nitatang na manong nemi tinangilukat ti Richa. Oy! Nakiktutak barok na. May satsakan ako kumaangam duamad gayam ha. Agbibitin ti may sa at nakakapat kamay ti diri daw. Nembang ngarabiyo tata. Ay kastawat kang ka. Apa una kat ayaw mo barok para ming mayat man. Mabaling ka dito may pamasyar. Sino pasyaram? Ala, sobra ka. Pinagtugaw na manong name ni Tata Elias. Ni Rosie tata. Jesus apo. Nagkakaruba ta lang, di mo la hampay ko man na idanong kang katidamag anak ko. Damagan niya. Kata amama pa agliblib inda kini Rafael. Agliblib inda. Bisyak man kami yung brak. Sobrabat kami tigagat mo. Hanggang sabi makikarkaruban o awang ka man ni Jebalayo, ada ka Jebangkang, ito ayan nagiti plantasyon mo. No, awang ka Jebalayo, awang ka Jeblantasyon mo, ada ka jay sentro, ada ka jay syudad nga mapanagsap-shopping. Mapanagatang ka rin ka sa pulak, iti mulak tata. Kaano pa nga aglib-ibinda ni Rafael? Tumawan ton. Dandanin na naipas nga di apo ko mi. Masikog? Dahil ka po na aping insang pweta na dyan, anak mi, di bagay na, di balay da Rafael ka po ta. Masikog na ron. Ngayon saan na pa nga nagkasar. Ento no makapagpas nga siguro, dahil naman titulag da anak ko. No makapagpas nga ito ni Rosie, mabunyagan ton di apo ko mi, isunto ka nung matindi pa nagkasar da. Ala, pasensya ka na, na daw na natin ba? Balasang mo nga, umay mo pasyaran. Mat nga rin kapsat na tayo, sukumat sandi na. Kaya sumat ka kayso ng babae ng anak mi. Sana ka rin nga nagbaybayag tata. Halawan, gananat ka tapat nagda, tadalan mo baraw. Manong nemi ni nanang tinasang patak dito balay salas na nakaturugan na grado mga kabalay. Ano man yan, resultan at papa mo. Inyawid mo lang na sabong. Saan ko nga dano nanang? Abi ngamin nga diyo na damag. Kita, amumutan kanya kanak kudyak uloy makidamdamag. Sanak mo tayo chismosa apa iya. Nabayag gaya man ngawan ni Rosie dito lugar tayo. Naglibindan ka ni Rafael. Tamasikog ka nun ni Rosie. Basta. Agad, nga rod? Anak, hindi ko mapay lang ibagak kang kangalipatin mo ni Rosie. Anak, iso the first love ko. Namat pati ka ta first love. Anak rod, mabali mo nuto sa lagang sa nga kare. Sa may isa. Ada asawa ng arig na. Ada asawa nung mapisanda pa yan nagkasaan. Ada kalintagak na. Ada kalintagam. Aming nga tao ta kalintagan na. Ngayon banak ko nakatawanan ti kalintagan para kini Rosie. Ti arami di manak ko. Mangsapol ka niti sa bali. Sino nga ron? Agad iwaras mo ito pa nagkita ma. Agpaspasar kami ni Jesentro. Awalat makitam di Jayan. Dito'y barangay tayo. Awang kat sa bali nito yung available. Sus, awan samat ti kumanak ko nang adadamot amin ti abroad. Manong naming
kaskas di nagtultuloy ana mabantot ti barukong ko. Iti panakapaay. Ngem, sa nga napektaran manon nemi, iti panang develop ko. Iti awat ko nga daga, tapos nagastagat ta. Nanggayan dag, dagiti taga-agriculture manon nemi, tapos nagastagat income ma. Pagbalin na plantasyon. Kalamansi manon nemi, ti tarjat mi. What? Tanong mamulan, ti kalamansi manon nemi, data. Panag-harvest, kas panagbasag iti pamphlet manon nemi, apo. Baka, sinaksa ko ang kalamansi, ti maharvest, nang pagarikan lang. Hindi mo ba ni minteng mula manon nemi kalbasang na tinungpal ko, iti bilin di kita ka agriculture, kinahintandak manon nemi di kita ka agriculture. In soro dak, no niya di kita rumpang ramida kalpasan nga na-transparent di kita similya. Ito usto nga distansya manon nemi, ito usto nga panang paksyat di kita peste, nagdadael, nang rona into nagbag, sabungin manon nemi. Naipokus ti aming atensyon ko manon nemi iti plantasyon ko ti kalamansi. Kung nadari kita dumating no ka problema, agpailiak mapanak ti pisina at agriculture, umaydak man no ka bisita. Nagtultuloy man lata manong nemi di pa nag-harvest ko karagida daw mga pay nga mulak nga agbunga kayo. Hanga na pupuutan manon nemi. Ag-harvest akon. Magdar kailan negative narnooyan nga bunga ti kalamansi. Ano kasta manong name yung abayek ti may nga puon ti kalamansi. Yon. Nakabasbas, nakabukbukil. Nakabukbukil kat amin nga bulong. Asidig ti bulong kat bunga. Awanin ti makita pa nga bulong no dikit puro bunga. Kasla natapkalan manong name ti puro bunga. Yung pagkaamo kung manong name ka agriculture kastamat na nitiya na kontak ko nga mangangkat kadagiti bulat-bulat kalamansi iti kabigatan na kat mabalinin. Iti may sa nga iti day nga malem manong name nasa nga ilik ni Rosie. Rosie, naisara ungal ito balay. William? Ako sa bali na sidgak eh. Mabainak ko man. Pinilit nagdatatangin ni nanang. Tapos nung masadigkan ka. Tanya, ano namin yung problema? Diyan ako. Kasapunan nga may hospital man eh. Kat lapay. Ako matinti may tulong ni Rafael kanya. Kata kami. Ape di kayo nagkasar? Sorry ajak na damdamagan kapag bisyak ti trabaho. Kang kanawin nga adaklat na plantasyon ko ti kalamansi. Adan sa baling asawa ni Rafael. Sana kang tulong yung kasar eh. Pinapanaw na kami nga gina ititabay pas ngayon konti anak ko. Kalpasan na sa balimat din tinasawa na. Samat ka siya. No, paano ko masilig, di ba ka masakit di anak may awan ti may tulong na. Awan ganun ti putot na kanya. Manat pasapol mo. Sinansod ko manong naimi imbaga na dago sa kanang ted tadakas igamak man. William magkamanak. Alang din. Ang hospital dyan akmon. Tapos nagastakat ta. Maagasan. Kada dan tumang kurang na natin ko. Agunin ka tulayan kanyak. Nakasagana ka tumulong kada kayo.
susurot ko pa nagkita kay ni Rosie kabayatan nga adayon numanin tumalyaw sana ingato ti ima na as lapasot iti panagyaman na kanya. Sila pimangit matin. Aw matin dati nga pintas na nakunak tinakan ko. Sila dope tilang matibagbagina. Apay nga ta. Anong nimi kabigatan na imayan dagiti taga-agriculture, pinvidida, pinicture da, kabayatan pa nagburas dagiti tao. Ken kastamatan itiya. Nangiluganan da nga truck uno forward duwang forward manong nimi. Nakatakterak manong nimi amang buy-buya no kasutragsak dagiti agpurpurus. Agikabil ka dagiti tiklis. Hindi dumasidig kanya kanyak namupuutan man nun eh. Hello? Ha? Ma'am? Nasalasang ko pa dyan nga, sikat aking plantasyon ka dito eh. Siya, damo nga parag-harvest. Kalpasan sumagmano nga kanito, nagsabong dan tumanin. Agbusal dan tumanin, sabalin tumanin parag-harvest. When, ma'am? Taga-agriculture ka, ma'am? Saan? Isyak ti bang angkat ka na ito mulam, di bungat ka kalamansim. Di nga min, sir, Richard, di makisar salita eh. O na ito, sit nang kuntakan niya. Di mo ka, so aking kuko, si kamat gayam. Noon niya tinagsaritaan mga presyo. Iso ka di matlang, ma'am? Iso. Iso na talaga na dumaan kat i-check ka. Narigat ko nung ikas dito, yung mga nadamang hold up kang ka. Thank you, ma'am. Nabita pa yung kumarsyante. Yung tuloy ko dito yung negosyo da papakin ni mama. Kalpasan nga na aksidente da nga patpada. Ay, isumad lagay mga damoning pinintambo. Wine. Awang mati sa bali nga mangituloy yung tinegosyo minusa nga siya. Iso na. No ko masibibiyag da papagin ni mama ita. Iso da ko matadal dito ita. Ano nga natin sa bali nga trabaho yun, ma'am? Mga opisina. Nag-resign ako kaputa. Intuloy ko na ito yung negosyo na papagin ni mama. At tapos tumidya syudad. Agatang ka na kiti agriculture products. Hindi nga, mister, apay lang ak nadasawanan. Nakapimpindas ka, ma'am. Cecil tinagan ko. Cecil. Nakagasgas ng ganti din laki nga. Maka-asawa kang ka. Siyak nga rin tinagbaling nga malas eh. Tsapay. Boyfriend ko yung dadakti college. Nagpaot kami ting 4 years. Edad nun sa abroad. Nalipatan ng matin. Kahit mo sawan? Nakiasawan ti sa bali. Manong nimi numanin talyawag kita kinita kami. Sabi mo ito ipukus manong nimi ang buyain dikiti nakaadun. Nakaadun nga nagburas ka dikiti umuna nga bunga dikiti kalamansi nga mulak manong nimi. Abay kalamansi tinabilim nga imula. Isa ito rekomendasyon nga ito nga nung nga taga kung na dikiti taga-agriculture. Ken iso ti mabili sa bagay. Ano nun yun ito eh? Kitpaspisan mi Alangan ba nga lakam mga sibubukil? Duman na kita aglako, agatang nga rin juice. O saan? Kasto man lang mapamideliver sa Manila. Hindi ka dakalmat ganan siya yun. Gagangay ate kumarsyante. Kumarsyante ka kumarot, siya kaganan siya.
Tsak maawatan direk na. Abi kasla asa daglaunay. Kasla nabayag kami nga nagamam mo kini Cecil. Nalpas iti nagmalem manong nemi kabuti ato nga tao nga nagburas. Kadi di ayawat ni Cecil manong nemi ti bayad. Wan, cash kan na i-check eh. Manumati, ganan siyang ito eh. Basit lang. Ada dumati nagpunak. Dilugi ka no, ada dut nagpunam. Kahit ko asawan, daktal ti nagpunak. Yung dati umuna nga bunga na, basit lang. Yung kadagadi sumarasaro nun, ganan siya to aminin. Sa bagay, gusto ka. Damo, basit lang. Baha mo pa na abroad. Ngayon to sumarasaro nung harvest, ganan siya to aminin. Nakagasgasat ti babae nga baling asawam. William. Kasano ko man nagasat? At arangkap ko. Isungarod nga akong girlfriend ko. Matikas ito nga langak. Apahin, tikit kitain ka rin yung babae. Kitiya, akin roar nga paset. Nagahit ka din. Nagahit akon. Yung napahayak. Kaskin ka, Cecil. Huwag nga ron. Sige. Abay na sa pagsalitaan ta. Hingam nga ron din and thank you. Manong nemi numanen umay ni Rosie dito'y balay. Ikarkarigata na matagpaspasek sino ka manong nemi. Umay mangibaga, conforme dita. Ikakmatlat ta. Naging kainanawanak ni nanang. Ay. Umay nakamatan pagbagasan da jay. Nang paikan ka idi anak. Di ka makadlaw. Nanang. Ore madlawan ti masapol na kadi anak na kita. Umay madlata. Baga na masakit ore saan. Nanang man. Di ko akit nagpaypay sutap no. Hamo madlang o may nakatagda magbagasanan kapag basta dumawat kung mangibagat ikamat. Masalsot ko mangamart kang kahamin. Ha, William, anak. Ada ka di ba pala panagayat mo kini Rosie? Awanin na. Medyo parita matnukan ng umayan. Awan kung matata na hanga narigat narigat iti ko natin na nuti mangted ka, alagad na siyat. Unay, angam no, sub-subra matan nga, gundawain na matan na siyat mo, alagad madimatan na. Kaya, nusamon nga yata ni Rosie, asinungar itan ti pakarikram ti ayat anak. Ni Cecil. Ay po, baka mapaay ka manin anak ko. Nana nga pa'y. Ni Rosie idikat padam nga nakurapay. Pinduto ni Cecil, bang nang da, umursyante. Ikin ang mga dumapakay ka. Inanang mo, apay siyak, nakurapay ah. Ay, anak ko na yan. Ay, so na nga. At manay na yun ang kwartato iti bangko. Agradura to ni Annabel. Sinong Annabel? Ay, ni Vanji ko nakuha. Ito, nagradura to. So, waron tumatan ni Vanessa. Kasi ka anak ko, awang ka talaga tipanggap mo nga agbasa. Mangituloy ito pa nagbasa. Kaslad na nan. Okay. Agriculturist. Dati ko na niya, Mang Delpin nga taga-agriculture. Bana na ka nung matagbasa o rin saan nakasurat di eskwela. Kasi tayo. Adado ka nung pa iti amok. No, talagang agadalak mo gusto. Ito sumarunong nga pa nakaharvest tiga di kalamansi manunemi saan nga ni Cecil Timay. Sir, apa yan ni Ma'am Cecil? Awan. Sino ka niya, Rod? Boyfriend na kayo? Kasinsinak. Kinapod nun nabit pa yung nagkasusyo kami. Kabutawan ni Suna at sa bali na panan na, isang isakti mo na dito.
Basta gayam. Oh, abi ka sila. Awan sa randam, kapatawan ni Cecil. Nakasising ko. Apahing, nanginginat panagala na. Nalaklaka ka di kanya. Medyo bimasit lang ti presyo. Gabot second crop. Miso nga gagagay lang. Medyo bimasit. Yung sa nga bali. Agtultuloy na ita, into nung babasitin, agad mabalim mo tumanin nga baliwan nga mulaan, di ba? Han? Adan tumaramidak ta panikas na kitag subliti dati nga kararakil di bunga na. Kinunakmet manong name ita dahil ito nga insuro kanyak ni Mang Delping nga taga-agriculture. Gagangay ti damo nga crop, napintas ti bunga na, aging nga bumasbasi ti quality. Manong name rekomendar ti kapsat ko nga Vanji nga mabaling na kanumanong name nga mga ramid iti artificial nga sakak tapno pantay. Kasano nga taramidak? Ikatek na ito ba pudno nga sakak? Mano nga takwartam, maramid mo. Kasano? Di, bunga naman ito pudno nga sakam. Tapno mga aramid ka iti artificial nga leg. No maramid ti kasta, kat makapagpantalong ka manong, di daan mo artificial lang tamesa. Nga binungon, tipudpud no kasakam. Adam amok, nga magpatulungan. Tapos hindi kasta kat may isang katiyamin. Kat madanton artificial nga sakam, manong met, ang kakutsekan tumata na. Kahit mo sawan, kabakbak ng tumatan tilang, bak nang kamatan kat, tapusom. Nakadudod ka bagyan ta, kalugaran tayo masasidikin ka. Nagpatpatulong kat nakaluklukay ta imam. Akas kalamiis ti imam ngagmula. Banji, kaya nagyaman kami kang gamanong, nuawang ka. Hanggang ko makapag-graduar ka ni Vanessa at college. Saan ko man napapintas ti balay tayo. Saan ko maimasenso ti biyag tayo. Saan nga gapukin ka. Ure ka pilay ka. Kaya talagang nalaing ka manong. Manong name ito ko nada, ti pagsasao, maaramid mo ti amin, no adda pa nagtalik, kan pamatin kinapo Diyos, kan no adda kwartam maramatin. Okay. Kat no anya, timbaga kanyak, manong name ni Vanji, kan ararapaapak mo, mabayad ti espesyalista, manong name ni Pamedya Manila, nagpukawak, tis magmo nga bulan, dito lugar mi manong name, Edak subli akon dito lugar mi manunay mi kaduak di Vanji nga ading ko. Kasla, ato di kita mas dahaw manunay mi. Edi nakabranyo kotse kami nga agawi dito balay. Edi lumsaga kiti kotse manunay mi. Hey! Kaing-ingas mo ni William nga anak ko. Ti anak ko nga basit di ba isang saka na. Ninanang mo magsutil da ba lang. Siyak ni William. Susapo. Eh, nagguwapo ka kanda na yung anak ko. Ilislis mo man tamay sasakam. Tapantalo mo anak ko ba? Nanang mo. Kususto nga saka na ito nanang. Makita yun. Magnaak. Oh. Opo, nagtaragit ipanag na ito anak ko na yan. Manong nemi, slasanak pa ilang mamati. Iti pa naggabumin di Manila, manong nemi. Iti pa nagnak nga mapaniti plantasyon ko. Nga saan ako nagpilpilay. Tsaka mo, agar arubos na kitilwak. Sa bagay, masitmit lang na nga kuorang iti bagi. Ngayon pa-check manong nemi, babayin ti Jack Pulusi, ba't kanihapo Diyos? Nagtali ni Ed, iti pa nagtali ni Ed, tinasinaw nga kada ti puso. Wine. Numampay, ado idi, digid nang umsi nang uyuyan, ang katawa kanya kidi, sana ka nagpanunot, dan yaman nga madi nga balis ka na kuwada.
Naman pa'y gungundawayan dat kinasyaat ko manong naming okay lang ko na. No talaga ka sa pulan da, pekit nga saan, umasadagdakan niya. Awan di saan ka nakuha na. Na narunag ni Rosie manong naming. Ni Rosie, kadwa na penti, anak na manong naming, umay. Hay. Ito't anak ko, ho. Napindas gaya makaskeng ka. Agmanong ka kay ni Tito. Umara-aram at tiubing manong nimi ta iyawat na ligtuang ima na karga iktumin. Ayan. Uy, agbagay kay ni Tito. Akas lasikat ama na, akas lasikat anak na. Edi kahit mo sawin. Ha? Di mo ka di maibilang no ka nga nagtaod kang ka kas pagalikan, William? Kahit ama na. No, kas pagalikan taasawain ka. Awang ka din di mariknam ngayat kanyan. Katsi ka. Ayatan na ka din. Susunod ko matisal nga gayat kang ka, William. Gabuta, kompleton ti saan akong nagpilay-pilay. Gabuta gwapo akon. Gabuta dekot siya akon. Gabuta nabaknang akon, kasta. Uy, William. Sa mga maulbod tirik na amo, kinayat mo rihay ni Rafael gabatabak nang da, di ba? Kahit ni Rafael, kinayat na ka lang gabata napintas ka. Ngayon milisan na kan ka sa pulan, tasang kan nga napintas. Ano tinaramid na? Sa dinukan ti bagtaodan ti ayat. Saan ka ti puso? William, sorry no, daman madingin baga. Awan di madingin baga, may lawlawag ko lang yung kati amin. No, andag ka sa pulam, problema mo iti anak mo, ken ka, mastig ka lang ganyan. Nakasaka anak nga, tumulong ka na kayo. Gamti ko nam nga, lakayat mo nga sawain ka. Gapo ka dito siya ako, nisang nga may kari. Gapo tawanin didirik na ken ka. Gapo ka dito kastoy matindi ka sa sahad ko. Gapo ta talaga nga awanin. Samumat nga pilitan tabagim, tirik nam. Gapo ta pa-check. Nga awan ti marik nam kanya kayat. Kahit mulat sumandal iti pader. Ngayon tun makakita ka ti talaga pa karik nam ti ayat. Baka liputan na. Hala, samat Sige, kada daw, Brak. Sige. Di ba isang malam, anong name sagsagana ak wine. Talpasan data, kasapa ka mga nang rabi, nagrubata. Basta kasi pa nagrubot mo, William, anak. Balasan ti mo pa mapasya rin. Ni Rosie. Ninanang mo, amata na. Isa din ang ron. Basta. Manong name, adamat idin lisensya ka na mga nag-drive. Siyempre, minanuhak ni Kotsek. Amok matino sa dunod tayo antibalayda. Yung parking ko ti Kotsek, nagturbela. May isang bakit manong name ito ng Ilocati Gate. Apay ka di, anak ko. Nana na yung bagarabiyo. Ni Cecil, adang. Ay, alala, dumanong ka. Flowers for you, Cecil. Impababanak, impangato, anong name William? Sika dito eh. Abi mo tayo nakapantalong ka. Ngayon mo tayo saka kung may kumpleto ng saka eh. Ito yun, dinislis ko. Wow. Magnakaman. Oh. Talagang dakil di maaramidan da kwartan, no? Di apo Diyos, nakinagam di amin. Suwara ka, agtukaw ka.
Sana ka di matlang ka nakadisturbo. William, pasensya ka na. Sadya ka sinsing ko umay. Ang katang ka nagitimulam. Saan ka bali? Makadanon ba tumay dito balayo? Tapos nikas takit. May bagak doon yaman ti marikrik na. Ngay di pala damo ka makita kit narik na akon. I love you, Cecil. Nasdahawak ba nung nemi tanagsan na yung alimiday ni Cecil? Ni Ape nga ta. Imbas ko mga maragsakan man nung nemi na ibagak na direktik na kamadlaw ko ba't nga damat pa nagkrusunada kanya kidi. Yung Ape nga nagdiday nga nagsan na ay. Cecil? Ada ka di nakaliliday mo no? Nakasisan na nga na ibagak? William, apay, DJ boyfriend ko. Malagip mo di magaking ka istorya. Ngayon di ka adda kang palenti college. Tapay, nagsubli. Adan dito Pilipinas. May nakpinasyari di kalman. Abi, pinasyari na kagad. Di ba nagada asawa na? Nabalo iso na. Nabalon? Iso nga rin ko may nakpasyari na trabaho at sublanan na ka, no? Siguro kita, naikari siguro ang mabalot at nung first love mo ka nagkatuluhan kay matlaing. Anyway, good luck ka na kayo. Pakaragsakat na niya man na pakaragsakat, Cecil. Sana ka rin na nagbaybayag. Abi nga saan nga nagbaybayag? Inistoryak laking ka na Amat connection di yung may muaranta dito. Ito ibagak nga parang ibagak nga nagsublin, arman nakmanen, tanabalon ni Sona. Tapos saan ka din isut item? Katsikan. Di ka di pala yung Rosie, ipatpatag mo? Amom ti may panggap ka ni Rosie? Amok, talagsalsalod sudak, may panggap ka. Well, isumat ti first lap ko. Nakasagana ka di mangilaban ti panakait ko kingkwana. Ngem, idinamamu ka. Dagos ka na iba o intirek na para ka. I love you, Cecil. Orin artificial tamay sasakam. Sang artificial ti pusok. William, nasaktan ti pusok. Iti sa nga pa nang itong pal ti boyfriend ko ti Karina kanyak. Ngayon din naman mo ka. Iti ungto dagiti plantasyon mo iti kalamansi. Naalsaman ti pusok. Ngam detang alsam kat nagbalingan na samit. Ito nagtipon ti alsam kat alsam. Sobrang alsam, isot sumamit. Naibawing met itindirik na ka. William, inor-oray ka. Kadagyaman at dintag ka. I love you, Cecil. I love you too, William. Kat naginarakop kami tinakairot manong nga malaksin iti arakop nga nairot nakapapaot pa iti panaglanang dagi di bibig. Dagos ko yung baga manong name will you marry me? Uy, agurnong ka pa eh. Atot ornong kon. Sampay lang akalag ito eh. Magpalabis na pa lang ti may sawa na duwang tawin. Sama to ijaya ti amin. Sa ako inyang awang sinaudsod manong naming aday din napasamak yun kini boyfriend mo, the ex mo. Uy, oo na.
Dada pwede may sa siguro nga nangisukatan na kanya. Kanya? Virgin ang perlaing, uy. Ore siya. May patas ko. Hindi agpadpadat ha. Nasaktan ka nagpadpadat na perlang nagdadamo. Manong nemi nakaragragsakak nga si Mangpet dito balay naman ang arakupek ni nanang. Hindi na nanak ko ba? Arakop ka lang, arakop ka nga. Lukutoy. Apaya. Nanang. Dandan tumanugang iyo. Sino? Ni Rosie. Ni Nanang Met. Ni Cecil. Ay, di damong may nangangkat. Di mo alam nga kalamansi. Di nakalaplap sa babae. Ako naman no artista. O nang. Aya po, aya kitang kadlain ni Polio. Aya makaasawa na kabinbintas. Ni Nanang Met. Ano nga Polio? Ay, ni William ko nakuha. Numanin umay pumasyar, manunemi ni Cecil di balay, may mangal daw. Basta remet, beran-ranang umay manunemi ni Rosie. Kanya maamok yung kuwana. So, the girlfriend ko. Ay, pintas. Alaga na pintas sa ang mangimsi ka. Ako na talagang tinamnamak. Ano kayat kan tumanin, Rosie? Pilya na talaga dati mga ipatag ka. At dapat nagkuntaway mo. Ibagaman ka ni Ma'am Cecil. Isarak na matitrabaho. Ano mo trabaho ti among nga ron? Idyo pastuda. Pagkasapulan da. Ibaga ka ni Cecil manong name yun. Mapagadi ka saan? Nadabakante. Mamay ka para lako. Ada ng amin agriculture supply manong name ni Cecil. Siyempre kang peso ni Rosie manong name iti trabaho na. Director of trabaho, medyo limamsat manin manong name. Or sales lady lang ako nada. Kaya di mesa nga malem manong name panagkapok iti bangka, iti plantasyon. Kaputaling itanak unay, naguyusak, kapantalonak laing, idadagap apo. Ako tinadanong ko ba? Kaya na panagandaan nga nakapsat ko. Kapsat ko ni Vanessa manong name isulangin ti adda kapag na pa nagtrabaho ni Vanji si Manila iti na nakapagturkos. May tatang kita manipod mo idi insardeng ng tagbola iti bangkag tumultulong kanyak ti plantasyon kat medyo nasursur mo ti. Kang kanayo nga nakasagay sa kag sursursur ko naman doon nga rin ti awag da tanagbalingkan nga doon manipod idi medyo si Maya ti biyag mo. Hindi na tagtugtog itiri daw manong name na pangkulinakotan nga nakauyo sa kiktutak idi. Rosie, nanta kumakait ko may kaking ka. Ano ni Tsumrek? Sige, siguro ka. Winaya aktri daw manong name tiamok idi akit nakawayalat tati ridaw. Tatsang kumat ka siya tirang-irekap. Inirekap na. Apay nga nakuyos ka. Gabagabok dito talon. Enjoy plantasyon. Awan sa kaduang? Awan. Di eskwela ni Vanessa, ni Nanang, di ka mo na ni Tatang makadaan ta karuba. Apay? Mabalik ka di nga rakupin. Rosie, ha? Anak sulisugan na kasta. Di mo kadipay na patasan? Kinuna naman ang name it ni. Agok uksumot. Oy. Pakita mo ito, bobs na. Agan. Iti pa short nang la. Ito ka dilatan. Isalad mo. Isublim tinso. Inuksob mong arawatan. Di ka di masulisukan niya. Napintasak man pa lang nga. Okay man pala sukog ti bobs ko, ho? Mo ti tayo mam ta aprosan. Di mo ganang timat. Bakla ka. No, di mo kaya't nga tungpaen ka, na ituron-turon, tungpalin na.
isuot mo na tayo nagsub mo arawat. At pumanaw ka. Ito eh. Come on. May isa. Di mo kaya? Nung di mo, may padas mo, di susuruan ka. Kinuna naman nung naming kit kinaraasan na kun nga inarako. Kinakal ko ti arakop naman nung naming sa ako induron. Gabot ako, umarakop man rin, tinungpa ako. Nanalpak, tiro pa na, nakigtot. Ha? Kung nakitay kang ka nga, di mo ipatuloy. Kahit mo pa'y, tungpain ka pa'y. Kahit mo idurun-durun ka, guyod-guyod nga silamo-lamo. Kahit ipsur-sur ka iti kalsada. Kung nakman lang no ayatan ka. Idi, Rosie. Gabo ka, dito kastoy, hindi ka sasad ko, kitbak nang kan, nagawit kan. Isuot mo tarawatem. Nagawit kan! Nakigtot man nung nemi. Kasto ni panangilas ito nang nangisuot man lang di ka arawatem. Nagtartarayan. Tilukto yan. Ano ako? Mabisbisinan ko ma? Gabo ka di kastoyak? Classmate dito yung kat orin no pulyo ah. Kinon ko nak manong nemi itinakam. Manipod man idin sa anang imay ni Rosie. Kat nung nga po masyara kiti pwesto, de Cecil, manong nemi at sadyay, may sagada kiti tagilako. Nosit gak, dikdikan na. Hey, Rosie. Ha? Ada basol ko hape. Dikdikan na. Mabay na karot ka, William. Okay lang. O, tarubing ang kabayin mo. Ha? Sige. Aging ka, nagturpos maten manunemi ni Vanessa ng inaudi. Nagtrabaho mo na sigot kalpasangan ni Rwana ti board na manunemi. Inibalbalong ang jayak manunemi ti William Mary Mika ni Cecil. Yes. Kahit ko matuna yan. Siya pundat na batbatin nga pa asawa na yan. I accept. And I love you, William. Inton ka nung ano, sige ha? Hindi, may kamtumid lang ito nga kantuwa tayo di parents ko. Oo, matin ti parents kung kasalita na ti parents mo. Datalatan. Pakamuak na kakabsat ko. Doon araw na titulag, isa ka na amin, mahangit ikalaysata. Pag yan ang tanto kas pagarikan. Oo, nagdakal ti balay mi. Mga rami tapay lang ti bukod ta balay. Kahit kumadan ti balay di away. Itayan di parantasyon ko. Sige, balay ti ritoy. Mga rapatak daratan tumay ti balay. Balay ta, ijay ayan nyo. Naisaga na nga rin manong nemi, ti panagkalay sa amin kini Cecil. Naipakamo, naiplastar, kana arami din ti amin manong nemi. Kariti ti kala simbahan ti siyudad manong nemi ti nakaangayan ti seremonya. Ado nga tao. Kaya bang mangin ko ang arasa asig na tao. Sino na mga asawa kini Cecil? Kaya, ada kano plantasyon na, ada kano hasyandan. Baknang. Mungkin baknang arda Cecil. Damat mangibaga manong nemi. Hoy, amuyo ka di nga data, nga William kat Pulyo. Pasit sa ka na. Kat sa nga nagraduar iti college. Agan nag-study. Dalaing, agriculturist data. Manong nemi, anyaman tibaga, dagiti tao nga makamaamukan niya, kan di makamaamukan niya. Tinasgan manong nemi, kay pinatgan ni Apo Diyos, ti kitararaw ko, babayan tinagpanagga sa lukag. Panangaramat ko manong nemi, iti Diyos kanyak nga laing sirib kan talento.
Nagpat kumit lang terapap ko manong name makaasawa itikas kini Cecil. Naman pesang iso ti makuna ang first love ko. Nasambat nga siyak ti first love. Ngamta kami manong name iti panagtipon ti Diyos. Iti tao ken itmatang ti Diyos ken iti tao. Agbinulig iti rigat ken namay till death do us part ako na. Iti mismo nga balayda, manong name iti silid na, kan nagbaling nga silid mi dito balayda, iti napakabasama kan iti honeymoon, uno pulot gata ko na. Nagpaiso manong name, agpadpada kami nga agdadamo. Ngam nakalalis to nga danggayan, manong name iti nagbaling nga sa miweng, dagiti aso gadareng engmeng isot kumpasan mi. No kumintang kami no tanggog-tanggukon. No, anya te kaya tirik nami so ulit-ulitan mi nga ramidan. Kadito ko na paneknekan manong nemi. Nasyak talaga tinangusat. Damo ka nagnanayong nangusat. Ti rawangan ti langit. Ti babae ng ipatpatig ko. Kan mga ipatpatig ka. Kalbasan, di ba nagkalay sa amin, kanwa nag-asawa mi, manong name kaniya Cecil, si Maruno ni Vanji, tas Maruno nga tawen. Kalpasan si Maruno nga tawen, at damatan anak mi kani Cecil, nag-asawa batan ni Vanessa. At damatan bukod mi nga balay, man kani Vanessa, manong name, iti kong tutit plantasyon ko. Kat, agririn datatang kininana. Pinanawan na kami matan anak ko. Tagda kami matang kininanang yun, tagnait ka natin pinatakil yung balay tayo. Di ba nga lang, hindi ka tuwayo. Tayo para dalos kan, para ano yun. Ano marigatan kayo, di yalanda kayo katulong. Ay, napigsa kami pa lang kininanang yun. Kita pingar nagsapol kayo katuwayo. Kita ba yung matipasyarno ka, ada kita po kami dito ay. Bahay nyo tang, basta adda agpasken. No adda celebration. Nag-birthday ka, birthday ni nanag, birthday tayo. Anniversary mi, dito yung family house to, ito pakangayan na. Kasta tibaga kariri ka amsat ko. Tapos na kasta kata. Hindi gagangay lang pa nagbiyak ta, hindi gagangay lang ang malay. Akit may pasalibo dahil tayo matanga. Huwag ka po iti asin na po Diyos ka na tayo. Kahit naragpat tayo tarapap tayo. Nagtultuloy manong name iti business mi ngagpadpanda iti asawat numampay kemapsuten iti panagmula mi kada kiti agbunga kayo. Kaya po kada kitay climate ako nada, agbalbaliw, stamatan iti kastoy nga panagpatek ako nada nga climate change. Gabi kasta manong name nagtultuloy madata nga nalokay tirik namin nga tumulong kada kiti agkasapulin iti tulong. Talon na kita nagbaling anak may manong name, duamit ka ni Vanji, hindi nito may mesa pa lang ta anak ni Vanessa. Napigsa pa lang tatatang gininanang manong name nga tumultulong ka na kami, kada kita plantasyon. Dito nga ron manong name, di makasarita, kahit naman minsan, nusubliak tinapalabas, kaslasang ko pa tiyan. Hindi ubing agpilay-pilay, hindi nga katawan lang, polio, ti awag na. Nga salawant anya man nararan niya masakbayan na. Babayan ti terapinasyon, kan panagdulong, panagtrabe kanyak ni Amo Diyos. Natong palako, as arapahap ko. Anuhan niya man ti maramidan, adaman kurang mo, unawan, to talagang kayat mo ti aramidan. Awan, ito pa nakapae. Idin to tadalig di kompleto dito ang awan banay na, nga kabimbin na sa perfect, ti pa nakaipas ngay, panagdakkel da. Di damat among osarin ti pigsa, ken panunod da. Agtalin na edda, iti baba. Sabi ko manong name itadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipatak ng libngeg, more power to your program, manong and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, William. Thank you kang ka, Sir William, iting ka pa nang i-send, ti detalye nato pakasalitaan, mabenti messenger. Kat thank you. Maraming salamat kat sabi ko mati tultuloy yo. Ito kinayang bagyo kada kita agpatulong kada kayo. Ni Adana